Ito ang itinawag ko, yung balat ng chicken kasi ito mas malasa. Kaya kapag ka nagluluto ako ng chicken breast, tinatanggal ko yung skin at pinipreserve ko siya sa freezer. Tapos pagka may mga ganitong lutuin, yun, ginagamit ko siya. Kasi mas malasa at yun, mas malasa, mas masarap. Pati yung mga buto-buto ng jerk chicken ay kinukumbine ko dyan. Ito yun. Ayan, mamaya ilagay ko na. Sisihin ko lang itong ayos. Tatanggalan ko pa siya ng mantika. Ayaw natin ng maraming taba. Sisiyan, sunod na yung chicken bone. Masisida siya, tanggalan na natin siya ng taba. Marami ng mantika, oh. Masisida? Ayan, lots of mantika. Tinatanggalan ko siya kasi masama sa health yan. Ayan. Pero pang natira konti, panggisa na natin ng spices. Lagay ko na yung luya. Lagay na ng garlic. Ayan, naamoy na yung garlic and ginger. Sarap ng amoy. So, what will I do is, ayan, puro ko na. Pagkatapos, ayan. Tapos bones, chicken bones. Ito. Yung loaded. Yan, chicken powder. Lagyan natin ng 1 tablespoon. Yan. Tapos puro-purawin. Water. Maybe 2 liters. No, 1.5 liter pala. Pagka marami naman masyado ang tubig, wala na lasa. Okay. 1.5 liter. Water. Salt, 1 teaspoon, black pepper,
mix, stir, and then cover. Wait to boil. Good. Maingay yung mga nagtatrabaho sa taas. Oh, sarap. My God, champion. Dagdagan pa natin ang sarap nitong chives. Luto na siya. Luto na yan. Ito na ba ang sutanghan? Ang chicken. My God, ang sarap grabe. Sarap grabe. Sarap grabe. Luto na guys. So that's it. Pag may mga retaso ng chicken, ganyan ang gawin para di masayang. Sa panahon ngayon, magpapawaris tayo mga mother. Okay? Yan. So, kailangan maabilidad at madiskarte.
Diba? Oh, diskartehan na yan. At kakain na tayo. Okay. Patayin ko na. Ready now to eat. Thank you for watching.